Magandang umaga po sa inyong lahat. Simulan na naman ang panibagong linggo at narito na ang ating pinakahuling update sa lagay ng ating panahon ngayong araw ng Lunes, August 7, 2023. Sa ating pinakahuling satellite images, makikita nyo halos walang masyadong kaulapan sa malaking bahagi ng ating bansa at southwest monsoon o hanging habagat na pinalalakas pa rin ng bagyong si Cannon. Ito po yung bagyong Falcon nung nakaraang linggo. Nandiyan pa rin siya sa may bahagi ng southern Japan. Pero dito na lamang ito sa may kanlurang bahagi ho ng Luzon. May cloud clusters ho tayo dito sa may bahagi ng Mindanao, pero sa ngayon, base sa pinakahuling datos natin, mukhang malit naman yung chance na ito ay maging bagyo. Kaya po masasabi natin at least sa linggong ito, medyo malit pa yung chance na may mabuong bagyo na papasok at o mabubuo man sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Malaking bahagi ho ng ating bansa sa Luzon, sa Visayas at Mindanao makararanas ng generally ho medyo mainit na panahon, pero posible pa rin yung mga rain showers and thunderstorms sa hapon hanggang sa gabi. Dito nga tayo sa Luzon, makikita ho natin, maulap na kalangitan ang maaring maranasan na may mga kalat-kalat na mga pag-ulan. Pagkilat pagkulog, ibig sabihin mas malaking chance ng mga pag-ulan sa may bahagi ho ng Ilocos Norte, Ilocos Sur, Abra, Benguet, gayon din sa may Batanes, dulot ho to ng southwest monsoon o hanging habagat. Habang sa nalabing bahagi ng Luzon, makikita ho natin ang mga bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may mga isolated o pulupulong pag-ulan, pagkilat, pagkulog. Posible po medyo mainit pa rin yung ating magiging araw sa ngayong araw ng Lunes. Agwat ang temperatura natin sa Lawag nasa 26 to 31, sa Baguio 17 to 21. Diyan medyo malaki yung chance ng mga pag-ulan sa Baguio. Sa Tuguegarao 26 to 34, sa Kamaynilan 27 to 32, Tagaytay 22 to 31, sa Legazpi 26 to 33, sa Kalayaan Islands 25 to 33, habang sa Puerto Princesa 25 to 32 degrees Celsius. Dako tayo sa Visayas at Mindanao. Sa Kabisayaan malito yung chance ng mga pag-ulan, liban na lamang sa mga pulupulong pag-ulan, pagkilat pagkulog sa hapon hanggang sa gabi dulot ng mga localized thunderstorms. Agwat ang temperatura sa Iloilo 26 to 34, sa Cebu 26 to 34, sa Tacloban naman 27 to 34 degrees Celsius. Makikita nyo medyo mainit sa may bahagi ho ng Kabisayaan. Dito naman sa may Mindanao, makikita ho natin mga pulupulong pag-ulan, pagkilat pagkulog din ang maaring maranasan sa hapon hanggang sa gabi, pero posibleng mainit ho sa umaga hanggang tanghali. Agwat ang temperatura sa Zamboanga 25 to 33, sa Cagayan de Oro 25 to 34, habang sa Davao 26 to 33 degrees Celsius. Nakataas pa rin ho yung gale warning natin sa mga hilagang baybayin ho ng Hilagang Luzon, partikular na sa Batanes, hilagang baybay ng Ilocos Norte, hilagang baybay ng Cagayan, kasama ho yung Babuyan Islands. Kasi magiging malakas ho yung pag-alon ng karagatan sa pag-iral pa rin ng southwest monsoon o hanging habagat. Iwasan muna pong pumalaot, lalong-lalo na yung mga maliliit na sakyang pandagat at maliliit na mga bangka sa bahaging ito ng ating bansa. Mag-ingat din ho kapag meron tayong mga biglaang mga thunderstorms na minsan ho yung mga hangin, bugso ng hangin, maaaring magpalakas ng alon ng karagatan.